Robert, bakit kailangan natin mag-sorry sa kanya? Robert, na directed by ba ito? Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si PaoLUL, inyong resident para abnormal expert sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta at sa mga bagay na sumisikat sa kabaduyan ng Facebook. So, simulan na natin. Ito ay galing sa creepypasta ng isang istorya na alam nyo na kung saan hango ang movie na Chucky. Kilala nyo si Chucky, diba? Yung iniinom na masarap. Yung tumataga na doll na pumapatay ng mga tao. So, bigyan natin ulit yung backstory bago tayo dumaan sa memes at ang ating explanation. Ang creepypasta ay isang website kung saan kahit sino pwede mag-imbento ng kwento. Okay? Talaga nagtatakutan sila dito. Okay? Kaya huwag kayo magtataka kung may nakakatakot dito na dadalhin sa Facebook. 1800s daw, si Thomas Otto at ang kanyang pamilya ay pumunta sa isang mansyon sa sulok ng Eaton and Simonton Streets in Key West, Florida. Kilala bilang ang artist house. Siyempre dahil ito ay 1800, sikat pa dito ang slavery kung saan meron kang mga lalay na pagmamay-ari mo. So hindi talaga sila tao sa'yo. Mga objects to na binibili, binibigay at kung ano-ano. Pinanggalingan daw nitong doll na to ay binigay ito na isa sa kanilang mga servants na finire o tinanggalan ng trabaho ng kanyang pamilya dahil nakita nila na gumagawa siya ng black magic nung panahon na yon. hindi siya tinatawag na black magic dahil ginawa ng black, okay? Wag tayo racist. Parang yung mga salamangkero dyan sa mga bulubundukin natin, parang ganun lang din yun. Bago umalis itong babaeng ito na finire ng pamilya ni Thomas Otto ay binigyan niya ng doll na ito sinabi dito ay 3 feet tall, may mga botones at may buhok na halos kapareho daw ng kanilang anak na kapareho daw ni Robert. Napuno daw ng straw. Hindi naman daw kakaiba yung mga ganong klaseng doll ng panahon nila, binigay nila to at syempre dahil bata ka, pinangalanan niya sa sarili niya. Diba? Ano yun eh? Isa yun sa mga Freudian na psychology. Syempre pag bata ka, puro ikaw, ako. Hindi pa yan nakakakita beyond sa kanila. Kaya mapapansin mo yung mga bata pag ginawa mo yung ganito. Diba? Wow, surprise! Surprise prank! Diba? Pag ginawa nila, nagugulat sila kasi wala pa silang grasp, wala pa silang kaalaman tungkol sa labas nila. Hanggang sila lang ang nakikilala. Piaget, the first stage is the sensory motor stage, or the sensory motor period. For here, the child is purely a physical creature. The child has no understanding in any real way of the external world. There's no understanding of the past, no understanding of the future, no stability. Para mga pamilya sa Pilipinas. The child just touches and sees, but doesn't yet reason. Hindi na importante maraming mga details sa sinasabi dito dahil istorya lang naman to eh. So basta nangyari, lagi niyang dala-dala kung saan-saan yung kanyang dal. Napansin ng kanyang mga magulang na may mga gumagalaw sa bahay. Ay, isipin mo lang paranormal activity. Typical na paranormal na galawan, sinisira daw yung iba niya mga toys, tumatawa ng ng itbulaga, laugh track. So ang tanong nila, saan nang galing yung kaluluwa nito? Ito ba yung mga kaluluwa ng mga sisiw na napatay mo, na binibili sa'yo ng magulang mo, yung mga naglalako? Hindi nila alam. Basta siguro may black magic daw dahil yun naman yung pinanggalingan nun. Dito na darating yung sorry na parte ng storya na to. Dumating siya sa punto na nasisira rin buhay ng pamilya, tumanda rin si Robert, gano'n siya na asawa, at napunta siya at ibinigay itong doll na to sa isang museo. Itong museo na to ngayon, syempre, nilagay nila sa glass box dahil nagkaroon na to ng onting cult following. Kulto-uto. Pero, wala masama maniwala kung gusto mo, pero nagagamit nila ngayon ito para gumawa ng folklore, gumawa ng mga katakot-takot na mga bagay para puntahan sila. Syempre, marketing strat din naman yan, di ba? Kung ako yung multong yun, kung ako si Robert, mumultuhin ko yung lahat na nandun sa museo, pero di ginagawa kasi, malay natin, inimbento lang naman. Marami to mga accounts, iba inimbento, at dito, ginawa para manakot. Wala namang masama doon. Ako ay nag-e-enjoy sa mga tao na natatakot dyan. Kung gusto nyo mag-review tayo ng mga nakakatakot na memes sa gawa ng mga Pilipino, pabutin nyo to ng 25k like. Yung talagang nakakatakot na gawang Pilipino. Bago mo siya picturean, bago mo siya kausapin, o kahit ano, basta related sa kanya, kailangan mag-sorry pagkatapos. Dahil marami daw mga tao na pagkaalis na sa museo, biglang nagkaka-aksidente, nadadapa, or nasasaktan. Mga misfortunes, kumbaga. Well, matatawag lang naman natin yung mga coincidence, di ba? Dahil gano'n naman nagsisimula yung mga ganong mahi-mahi ka.
Tulad ng mga pag bumibili ka sa rekto ng mga diamante, mga iba't ibang klaseng bato. Hindi dahil talaga may nagagawa yung bato, pero dahil iniisip mo lang na mas makakabuti ito sa'yo, nagkakaroon siya ng psychological effect sa'yo. Tandaan nyo, causation is not correlation. Lagi na natin pinag-uusapan. Hindi porket may dalawang magkasunod nangyari, ay yun na agad yung nangyari sa kanya. Dahil marami pang ibang factors dyan na hindi mo nakikita o hindi mo alam. Pero dahil nga doon sa paniniwala mo, sa confirmation bias mo na, sandali, sinabi nila may masamang nangyayari at nung may masamang nangyari sa siguro dahil hindi ako nag-sorry kay Robert. At ngayon, daanan natin yung mga memes tungkol dito bago natin explain ng mga iba't ibang bagay tungkol sa nangyayari. From Vin, according to legend, the doll has supernatural abilities that allow it to move, change its facial expression, and make giggling sounds. Some versions of the legend claim that a young girl of Bahamian descent gave Otto the doll as a retaliation for wrongdoing. So ito ba yung dahil dun sa nanay niya? Other stories claim that on 3 AM in the midnight, the doll moved to your bed and say, "Wow, Jason, my love, talaping po." Talap, he he he. Wow. Maraming salamat. Ako ay natawa. From John Ramon. Ito ang tamang paggamit ng sorry, pero hindi yan sapat. Kung makakatulong lang yan, sorry na yan. So, mukhang alam na natin ang doll ni Police General. Ito ang pinaka nakakatakot na urban legend na hindi mo malalagay sa creepypasta dahil masyado nakakatakot to. Pati matanda natatakot. Hindi Jobert! Robert Leche. Leche Nixon. So, from Bricks. Di ba siya yung nag-sorry sa manika sa internet? Bakit nakukonek ang internet sa mga katatakutan, di ba? Sorry, Jobert. Gomen as high. Aso na! Kailangan mag-sorry kay Aso na sa mga pinapagawa nyo sa akin. Sabihin nyo, Sword Art Online, baduy. Huwag kayo magsasorry. Gomen. Yung bagay, di ba? Tawanan na lang natin. Laugh trip. Oo na bros, alam kong sorry na kayo, pwede bang tumigil na kayo? Bakit ba ibang mga babae nga hindi masabi-sabihan ng sorry? From Nicole, Filipinos to corn beef, Filipinos to raw. Hindi, wag mo lahatin, mga bata lang yan, okay? Relax lang kayo. Mga nagpapauto. From Mark, wag ka mag-sorry sa akin, mag-sorry ka sa pamilya. Ito ang pinakamasakit. Ibang sumpaya po, walang sorry makakatanggal niyan. Di ba, Bol? Para si Bol, di ba? Sorry ba ako sa hype na to? Tinatakot ba ako nito? Medyo. Okay, totoo ang urban legend. Nandito na ngayon tayo sa ating panghuling parte ng para-abnormal video na ito. Una na natin pag-usapan yung bakit nakakatakot yung muka ng manika. Ito ay dahil sa ambiguity. Ito yung kaya nga kahit nakangiti lang, pero hindi mo nakikita yung nasa loob, hindi mo nakikita yung mata, hindi mo nakikita yung ibang facial expressions, ay natatakot ka. Dahil tayo ay nag-evolve o tayo ay mga beings na mahilig sa patterns. Mahilig tayong may alam. Ganoon lang kasimple yun eh. Ang utak natin talagang sumisip-sip yan mga kung ano-ano tulad ng mga conspiracy theories. Kaya nga madali mag-connect ng mga conspiracy theories dahil sa mga ganung bagay. At di ko na dapat gagawin ito ng video, pero dahil meron akong takot talaga sa mga manika nung bata ako. Pero ngayon syempre hindi na. Pero ayoko lang silang tinitignan na matagal. Siguro ay doon na rin dumarating yung ambiguity na sinasabi nila. Pag hindi mo nakikita yung facial expressions o hindi kompleto yung facial expressions na nakikita mo, mas nakakatakot siya kasi hindi mo alam kung anong gagawin nito eh. Merong sense ng uncertainty o bagay na hindi mo ma-explain. At yun ang pinakamalakas na takot eh, diba? The void. Isa yun sa mga pinaka-primal na takot natin bilang isang species. Diba, nung panahon ng mga caveman, hindi natin alam nakikita natin, kaya nakakita tayo lagi agad ng mga mukha. Diba, makita ka ng dalawang dot na may something dito, mukha na agad siya. Kasi mas gusto ng utak natin makapag-project ng mga ganong mukha. Para lang sa chance na kung tama nga yung hula ng utak natin, safe tayo, makakatakbo tayo sa kabilang direksyon. Kung tigre man yan, kung kala mo nakita mo sa likod ng mga dahon, mabuti na nakatakbo ka, kahit hindi naman. Pangalawa, yung confirmation bias. Mas gusto ng utak na nakakaalam siya. Kahit hindi ganun kasakto yung alam niya, basta meron lang. Mas gusto yun ng utak ng tao kaysa wala. Kaya nga nauuso mga conspiracy theories kasi dahil nalalagyan mo ng laman yung walang laman na parte ng utak mo. Bakit nagpapaulan ng ambobo ang bagyong ambo, di ba? Isa mga conspiracy theories na kailangan natin malaman dito. Yung pangatlo naman ay yung tungkol sa pagsabi ng sorry. Kasi ayaw nilang maaksidente sila. Parang ano yan eh, parang isang laro yan ng statistics eh. Sabi natin may 10 pumunta doon sa museo, isa lang doon na aksidente pagkatapos.
dahil sa confirmation bias niya, madali na niya agad makokonect na dahil hindi ako nag-sorry, humingi ako ng permiso doon sa DAL o doon sa kung ano mang object yan, ay kasalanan niya to. O diba, na-feel na niya agad, nalagyan na niya agad ng laman, kasagutan na hinahanap niya. At yun ang isa sa pinakamalakas na pangdikit ng conspiracy theories sa iba't ibang larangan. Isipin mo lang, kunyari, hindi ko alam ibig sabihin nito pero sinabi nito ibig sabihin, siguro yun agad ibig sabihin, no? Diba? Basta madali siyang na-fit in, kahit wala kang source, kahit kakakala kung sino analyst sa internet o sa Facebook, eh madali na siyang paniwalaan dahil sinabi lang niya. Hindi dahil expert siya, hindi dahil meron siyang factual na hindi fake news na mga sources at kung ano-ano pa. Kaya nakakaumay na makakita ng ganito, lagi na lang meron. Siguro tapusin na natin to kung bakit nila gustong tinatakot ng sarili. Dahil nakakakuha ka ng endorphins pag ikaw ay natatakot kasi may fear, kaya parang may yung fight or flight response na nakukuha mo sa pananakot sa sarili mo, ay nagkakaroon ka ng feel good hormones ang endorphins. Feel good yung parang ano yun eh. Para siyang klase ng drugs na legal, na hindi magagalit si Papa Diggs. Yun, doon tatapos sa ating tungkol dito. Sana nagustuhan nyo dahil ako, kahit sawa na ako sa mga ganitong klaseng paulit-ulit sa kabaduyan ng Facebook, pero dahil pinipilit nyo pag-uusapan natin yan. So maraming salamat sa lahat at huwag nyo mag-subscribe. Para Abnormal Expert out! PaoLUL.